Nadine Lustre at BF ini-extort ng 50M ng mga politiko? Yan ang kwento ng foreigner na boyfriend ni Nadine Lustre. Ini-extort daw sila ng 50 million pesos sa kanilang negosyo. Hinahanapan daw sila ng mga mali at hinaharas daw sila. Nung hindi sila pumayag, nag-umpisa daw ito nung kumukontra sila sa isang proyekto na makasira dun sa lugar nila. Ine-expose daw nila ang korupsyon at talamak na vote buying na nagaganap dun sa lugar nila. Kaya pinag-iinitan sila ng mga politiko. Ano ba yan? Pahiya na naman ng Pilipinas? Kung hinaharas at ine-extort ang mga foreign investor na nagbibigay ng trabaho, paano pa aangat ang bayan? Paano pa makaka-attract ng mga ibang foreign investors? Kaya napaka-importante ng edukasyon para maintindihan ng mga tao kung ano yung kapalit na pagbenta ng mga boto nila sa mga politikong hinahalal nila. Panghabang buhay na lang ba maghihirap ang Pilipino? Tuwing binibenta nila mga boto nila, binibenta nila ang kinabukasan nila at ng mga anak nila. Dahil walang trabaho sa Pilipinas, mag-a-abroad sila para makapagtrabaho. Pero yung pag-a-abroad na yun, pinahirapan din ng mga politiko. Tapos pagbalik nila, matanda na sila o yung iba naging bangkay na. Tapos yung mga anak nila, ganun din ang gagawin. Paulit-ulit na lang ang siklo ng kahirapan at korupsyon. Gising taong bayan! Kaya napaka-importante na tutukan na ng gobyerno ng edukasyon para gumaling ang pag-iisip at umangat na ang taong bayan para sa edukasyon. Ako si Morgan Sai.